Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon, nandito ako sa city namin. Wala masyadong tao ngayon. Sobrang malamig din ang panahon. So, mga shopping center. Tika Max. Ito naman, off of Galleria. At dito sa likod ko, Klingenthal siya. Klingenthal. At dito naman, Coffee Inn. Pwede ka makainom ng kape dyan. Ito, malaking ice cream. Teddy. Diyan naman, ano yan siya? Sapatos, pero nag-close na siya. Close na, wala na silang display. Dito sa baba, ayan, Coliseum. Tapos andoon yung Siuna. Yan yung baba. Dito kasi ako sa taas. At ito naman, sarado din. Dito sa baba, mga apartment yan dyan sa taas. Sa baba, mga mga tindahan. Taas. Yan ang Siuna. Pasok tayo dito. Yan ang Teddy. Dito pwede ka magtambay. Upo ka dyan, kakain. Yan, isang Japanese restaurant dyan. Sakura. McDonald's yan noon.
Ayan guys. Mga sapatos. Pang lalaki. So, baba tayo guys. Punta ako sa trabaho. Bibisitahin natin ang ito. Okay, see you. Hi, Tanya. Hallo. Ich bin gerade vorbereitet. Jetzt ist überhaupt nicht meine Schokoladenseite, ja? Geht überhaupt nicht. Nein, ich bin schön hier. Nein, das bist du nicht. Nee. Guck mal. Yeah. Hast du die neuen T-Shirts schon angeguckt?